Hello mga koshi! Today, gagawa tayo ng fishball sauce. At ito ang mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng ating sausawan. 800 ml ng tubig. 1/4 kilo ng brown sugar. Ilagay na rin natin ang ating chopped garlic. Pati na rin ang 3 pirasong hiniwang siling labuyo. Haluin lang natin mga kahoshi. I-prepare na natin ang ating cornstarch, pero bago natin ilagay sa ating mixture ay kailangan muna nating tunawin sa konting tubig. After nating i-dilute ang ating cornstarch ay pwede na nating ilagay ito sa ating mixture. At syempre, huwag kalimutan ang 1/3 cup na soy sauce or toyo. Haluin ang ating fishball sauce mixture hanggang sa ito ay lumapot. Mga kahoshi, kung ayaw ninyo ng maanghang ay pwede ninyong tanggalin ang siling labuyo. At kung prefer ninyo ang mas matamis ay pwede ninyong dagdagan ang quantity ng asukal. Ayan. Yan, okay na. At iset aside muna natin. Siyempre mga kahoshi, kung may fishball sauce, dapat may fishball din. Mabibili ang fishball sa ating mga suking tindahan sa palengke. Lagyan natin ng mantika. Antayin lang uminit ang ating mantika at pwede na nating ilagay ang ating fishball. Ayan. Ayan mga kahoshi. Diba? Ngayon, lagay na natin siya sa lalagyanan. Tcharam! Maraming salamat sa panonood ng aking video. Happy cooking!